Kung nag-apply ka para sa NBI clearance at saka na may nakuha kang hit dun sa NBI's clearance center na yon, paano natin matutustusan to? Alamin natin. Ako po ay si Solomon Sai, ang kuya ng bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano. Ngayon, kung nag-apply ka for an NBI clearance at nasa NBI clearance center ka na, minsan pwede mangyari na may hit ang pangalan mo habang tinatype ang NBI clearance mo or ginagawa or ang release ng NBI clearance mo. Ngayon, medyo nakakatakot ito kung may hit ka. Kasi ang NBI clearance ay nagpapakita kung na wala kang criminal record or wala kang mga kaso na active o wala kang mga warrant na arrest. Kung may hit ka, baka hindi mo makuha ang iyong NBI clearance at saka baka maarestado ka pa. Pero huwag kayong matakot kasi ang hit is not the end of the world. Siyempre naman, may proseso naman ang hustisya, di ba? So, anong mga posibleng dahilan na may hit ka? Una, baka may kapangalan ka na may ginawang masama or may kaso. So, syempre, ang iniisip nila, ikaw yun ang nakagawa ng krimen na yun or may kaso na yun. So, syempre, kailangan mo lang i-clear to sa NBI at i-explain na hindi ikaw yung tao na yun at kailangan mo lang i-prove na ipakita mo yung address mo, ang ID mo, na ang middle name mo, na magkaiba kayong tao na at hindi imposible na hindi kayo magkaparehong tao at hindi ikaw yung gumawa ng krimen na to or yung may kaso na to. Pangalawa, kung may kasong mga man, minsan, kung active case na to at may warrant of arrest yung kaso na to, dahil either hindi mo alam na may kaso ka or natakbuhan mo ang kaso na to, pwede ka naman mag-file ng bail bond at kailangan mo na i-actually address yung kaso na to. Pangatlo, kung may kaso ka nga, pero tapos na pala yung kaso na to, pero hindi pa na-update yung NBI, pwede ka rin magkakuha ng hit. Kung ganito ang issue, kailangan mo kumuha ng court clearance sa court kung saan yung kaso na yun, na dapat ipakita na tapos na yung kaso na yun at na-settle na yun. At yun ang kailangan mo i-submit sa NBI Clearance Center. Ngayon, that is how you get to clear yung NBI clearance hit. So, alamin natin, mga kababayan, na getting a hit on your NBI clearance is not the end of the world. May solution pa rin yan. At pwede ka pa rin makakuha ng NBI clearance. Kailangan mo lang mapaliwanag at ma-explain kung bakit meron kang hit at ma-resolve yung issue na yun. Salamat po. Ako po ay si Solomon Sai, ang kuya ng bayan. Ilocano Defenders.